So guys, ito na ang Golden Dragon Navigator. 5:30 yung alis. Shoutout nga pala kay Sir. Tara guys, pasukin natin. Ito guys yung loob ng Navigator. Naka manual transmission siya. Ito guys yung loob. Ang ganda. Yung katabi niya guys, Raymond. Royal class nga pala to guys, si Navigator. Ito yung camera. Ito pala sa baba. Ito guys, may TV pa dito. Ito guys yung name, si Charlie. Ito guys, naka semi-digital siya. Yung alis nila dito sa Legazpi 5:54 PM. Kuya, magkano na ba pamasahe dito? 1,150. Kubaw na yan kuya. So guys, yung mga gustong sumakay dito sa Cagsawa, punta lang kayo dito sa Legazpi Terminal at magpabook. Ang ganda ng mga unit nila. So guys, tingnan natin yung makina. Baliktaran sila, nandito sa kabila yung ulan. Ito yung air cooler niya. At doon guys, hindi masyadong makita.
May Peña Francia.